Alright, thank you for playing this video. I know you are interested to know how we earn thousands of dollars online using the program or using the system of Supreme Wealth Alliance Ultimate. So sa video na to, ipapakita kung paano gumagana yung sistema ng Supreme Wealth Alliance. Ito I have here sample dated July 7, 2012 under my name, Janice Bodegas, $1,150 or something na kung sa peso yan, around 50,000 pesos total earnings ko. So basically, paano ko ba talaga kinikita yan? So I will just show you how I earned that using Facebook lang. So right now, we are here in my Facebook profile. Ito lang yung ginagawa ko. Nag-wall post lang ako. As you can see in my wall, makikita mo dito. Yan, I have here my earnings. Nag-wall post ako, then maraming nagko-comment. Then ito lang yung mga wino-wall post ko na wherein lahat ng taong makakapunta dito sa profile ko, then makita nila yung mga ginagawa ko. Titingnan lang din nila yung website ko wherein www.earngreatnow.com. As you can see here, mayroon akong proofs of earnings. Then lahat yan directly dun sa website na www.earngreatnow. So kung titingnan mo, ganun lang siya kasimple. All you have to do is wall post, share the video, share the website. Yun lang yung ginagawa ko dito sa Facebook profile ko. Then eventually, I do earn that way thousands of dollars online lang na nasa bahay lang ako. Some of you will ask, ano ba talaga yung Supreme Wealth Alliance? Anong meron dyan? O ano yung sistemang gamit dyan? So I will explain right now. Yung Supreme Wealth Alliance kasi, we have the ultimate products. Yung ultimate products natin kasi, ebook siya or Supreme Wealth Library. From the word itself, ito yung compilation ng mga sekreto ng mayayaman. Regardless of who you are, kahit undergrad ka, once na ma-apply mo tong sekreto ng mga mayayaman, pwede ka rin maging milyonaryo. Unlike sa ibang company, ang products nila, gamot, kape, or herbal products. Wherein sa mga products na yun, matutulungan ka lang pag may sakit ka na. But then dito sa atin, kakaiba siya kasi dito ang tinutulungan para magkaroon ka ng idea to generate money. Kasi wala namang money problem eh. It is only idea problem. Then later on, maybe you're one of the millionaires na mababalitaan na lang namin dahil sa tulong ng Supreme Wealth Library. So ngayon, paano ka naman magkakaroon ng Supreme Wealth Library? So yung worth ng Supreme Wealth Library natin is almost about $1,500. For you to have a full access in this library and for you to have a lifetime membership as well, hindi ka magbabayad ng $1,500 kasi sobrang mahal niyan. Pero dito sa Supreme Wealth Alliance, you only pay $55 or 2,500 pesos. Kapalit na yung buong Supreme Wealth Library na yan at lifetime membership. Plus, yung products kasi natin, pwede mo siyang ibenta kasi you have the resale rights. Ibig sabihin, pwede mo siyang ibenta bawat isa, ready-made na siya, may template na siya, $10 to $20 each. Plus, magkakaroon ka pa ng sariling website mo. Yung website na yan, it is named under your name. Plus, magkakaroon ka ng business presentation. Then, automatically, it will serve you also as your online account to trace your earnings. Makikita mo yung mga sumasali sa'yo. Then, makikita mo yung mga taong nagpa-member under you. And the most important thing in this program is yung perfect pay plan system natin. Kung sa mapapansin mo kanina, I've earned $1,150 dahil yun dito sa sistema ng Supreme Wealth Alliance. Ito yung 2x2 matrix, fastest earning potential, then 3-up system, largest infinity potential. So, i-discuss ko lang in depth, one by one. So, first, saan ba mapupunta yung $55 na binayad mo? Una dyan, yung $5 mapupunta sa admin. Then, yung $20 mo mapupunta sa Infinity Pass Up System. Then, yung $30 mapupunta dun sa 2x2 Matrix System natin. So, i-discuss natin ngayon yung pay plan number 1, 2x2 Dynamic Follow Matrix. So, in this system, it only requires you to fill up 6 people under you. Ibig sabihin, once na pag nakumpleto mo yan, yung 6 na tao sa ilalim mo, kikita ka na ng $70 or $90. Explain ko rin mamaya kung bakit may $90 na earning once na nakumpleto mo yung 6 people under you. The next thing I will discuss is kung paano ba napupunuan yung 6 na tao dyan sa ilalim mo. So dito pwede mo makumpleto yung matrix mo dahil sa teamwork. So paano ba yon?
First, ikaw to, may dalawa kang kaibigan na bumili din ng Supreme Wealth Library. Din sila din mismo, yung dalawang kaibigan nila, bumili rin. So ikaw, automatic, nagkaroon ka ng $70 dyan, plus magkakaroon ka ng new matrix mo. Wherein libre na to. Hindi ka na magbabayad ng additional fee. Then if ever, yung napasali mo, nakumpleto niya rin yung 6 na slots dun sa ilalim niya. So magsacycle din siya. So once nakumpleto niya na yan, mapupunta siya dun sa ilalim mo. Then yung isa naman, nakumpleto niya rin yung 6 na slots under him. Magkakaroon din siya ng new account dun sa ilalim mo again. So dito sa new matrix mo, kailangan mo na lang i-fill up yung 4 na persons na yan under you para kumita ka uli ng $70. So pwede rin dito, magtutulungan uli kayo, sila makapag-refer din para mapunuan yung 4 under you. Next, I will discuss the long-term scenario dito sa system ng Pay Plan 1 natin. So let's assume na lahat ng purple na icon, ikaw nag-refer dyan. So in this case, may 3 kang na-refer, then the rest, yung 3 na yan, na-refer ng mga kasama mo. So magkakaroon ka ng new matrix mo. So dito sa new matrix, nakapag-refer ka ng 2, then yung isa nakapag-refer ng 2, then yung isa naman mabagal konti, nakapag-refer ng isa, then nilagyan mo ng isa, so cycle ka uli. So in this case, nagkaroon ka na ng 2 cycle. So ngayon, tinamad ka, nagpahinga ka muna, pero lahat ng na-refer mo, humataw sila. So sila din mismo, nag-cycle din. So magfa-follow siya dun sa bakanteng matrix mo. Ito din, humataw din. Mapupunta din siya dun sa new matrix mo. Then another one, humataw din. Mapupunta siya dun sa ilalim ng isa. Then another one. Then ito naman na isa, nag-cycle din. Pupunta din siya dun. Then the last one, nag-cycle din siya. So, sa third cycle mo, makikita mo, wala kang ni-refer. Lahat na lang nung ni-refer mo nung una, sila rin mismo nag-cycle or napuno nila yung 6 na slots nila under them. So, hindi ko na nilagay yung 6 na slots dyan sa ilalim nila. Basta, nag-cycle na rin sila. Or, napunuan na rin nila yung sa ilalim nila. So, dahil kumita ka uli ng $70 na wala kang ginawa, ginanahan ka uli ngayon. So, bumalik ka uli. Nag-refer ka uli ng 5. Then, yung isang na-refer mo, nakapag-refer ng isa. So, another $70, magsacycle ka na naman. Another matrix for you. Then, yung 2 na-refer mo, humataw din, nag-cycle din. Another new matrix. Then, ito, another new matrix. So, in this case, sila rin mismo humataw uli. Nakapaglagay ng 2. So, ikaw, 2 lang na-refer mo, another $70 for you, and so on and so forth. So, kung titingnan mo as a long term, the more you refer, the faster you cycle. So, ibig sabihin, pag marami ka talagang nare-refer, mas mabilis din yung cycle mo. Then, habang tumatagal, tinutulungan ka mag-cycle ng mga kasama mong na-refer mo nung una. Then, next, another scenario, what if naman sabihin natin, ikaw yung taong tamad ka masyado, then nakakuha ka lang ng isang masipag. What will happen? So, dito, dahil nga masipag siya, so siya, mabilis siyang nakapagre-refer. So, siya mismo earned $70 that time. So, dahil ikaw naman, may bakante ka dito sa kabila, so siya mismo, lilipat siya dito once na after nung cycle niya. So, dito naman, dahil nga masipag uli siya, naglagay siya ng 2. Paglagay niya ng 2, ikaw automatically, kumita ka rin ng $70 kasi napuno na yung 6 na slots under you. Plus, lalagyan niya uli ng 4 dito, automatically, magkakaroon siya ng $90. So, bakit nagkaroon siya ng $90? Kasi dito, once na nakapag-refer ka ng more than 7 people, yung lahat ng cycles mo onwards, magiging $90 na siya. Then, dito sa system natin, in 2x2 matrix, unlimited cycle siya or unlimited matrix. So, kahit ilan, basta nagsa-cycle ka, magkakaroon ka ng new matrix, and so on and so forth. Next, we will discuss the pay plan number 2, the Infinity 3-up pass-up system natin. So, dito 100% payout tayo dito. Yung $20 na pinasok mo kanina sa Infinity pass-up, lahat yon ipipay out dun sa nag-direct referral sa'yo. So, dito ang pinag-uusapan natin is direct referrals. So, for example, ito, this is your upline. Ito yung nag-share sa'yo ng opportunity, then ikaw to. So, first, yung isang mapapasali mo, yung $20 niya, buong mapupunta sa'yo yan. Then, yung second, mapupunta sa upline mo yung $20. Then, yung third, mapupunta uli sa upline mo yung $20. Then, yung fourth, sa'yo naman yung $20.
Then 5th, sa'yo naman uli yung $20. 6th, sa'yo uli yung $20. Then pang 7th, sa kanya uli yung upline mo yung $20. Then good thing here, pag nakapag 8 direct referrals ka na onwards, lahat ng $20 nun mapupunta na sa'yo. So kung titingnan mo, in this case, meron kang pinasang $60 dun sa upline mo. The most exciting part is yung makareceive ka na ng pass up. So explain ko ngayon. So dito, 'di ba, you pass up your second, third, and seventh referrals. So ibig sabihin, lahat ng first, fourth, fifth, sixth, at 8th onwards mo na pasali, lahat din ng second, third, at seventh nila, ipapasa din nila sa'yo. So kung titingnan mo, paano naman naging infinite yun? I will discuss here in our perfect pay plan system natin. Diba yung direct referrals mo is yung first, fourth, fifth, and sixth magpapasa sa'yo ng 3. Diba? So 4 times 3 is equals to 12 people. Then yung 12 people naman na uli na yun, sila din mismo magpapasa ng second, third, at seventh nila. So 12 times 3 magiging 36. Then yung 36 people uli, magpapasa uli sa'yo pa rin ng second, third, at seventh nila. And so on and so forth. So kung titingnan mo, 12 plus 36 plus 108 plus 324 is equals to 480 people. Kung iisipin mo, 480 times $20 mo yan, automatically, up to infinity, you will have $9,600 US. Or i-convert natin sa peso yan, it is, so more or less, 500,000 siya ang naghihintay sa'yo. Dito sa perfect pay plan natin, up to infinity na yan. So dito, ano ba yung summary ng dalawang pay plan natin? Dito, discuss ko lang na mabilisan. So we have here the pay plan 1 and pay plan 2. So this is your upline. Once na nag-join ka kasi, automatic, meron kang account dito sa pay plan 1, then account sa pay plan 2. So pag-usapan na lang natin muna yung direct referral. Lahat ng 6 na magpapasali mo is yung direct referral mo lahat dahil masipag ka nga. So first, yung direct referral mo dito, magkakaroon ka ng $20 dito sa pay plan 2. Then yung second referral mo, mapupunta naman yung $20 dun sa upline mo. Then yung third, ganun uli. Then yung fourth, sa'yo naman yung $20. Then yung fifth, mapupunta din sa'yo yung $20. Then yung sixth, sa'yo din mapupunta yung $20. So, basically, 6 lang yung napasali mo, pero dito sa pay plan 1, kumita ka ng $70. Then dito naman sa pay plan 2, kumita ka ng $80. A total of $150 and just 6 person na sumali sa'yo. So kung titingnan mo, parang na-triple agad yung kinita mo and just 6 person. So maybe tanong mo ngayon, bakit ako sasali sa team mo? So dito sa team ko, I have here full access to my effective online strategies. So once na pag sumali ka na, magkakaroon ka ng full access dun sa mga online strategies namin. Kung paano ba talaga kami kumikita at ano ang ginagawa namin sa Facebook para kumita ng thousands of dollars. Next reason, ba't ka sasali sa team ko? Kasi you will have full access to my marketing materials. Ano ba yung marketing materials? Ito yung videos. Ito, pwede mo siya magamit, yung video na to. Photos. Marami kaming photos na pwede mo rin magamit. Sign up support. Then we have our team website. Na kung saan mamaya i-explain ko rin kung ano yung sa team website. Then sign up support. Then in my team, we have this 200% team support culture na ini-implement namin. Then we have online trainings din. Then dito din, 100% duplication. So ibig sabihin, what we know, you will know. So kung anong alam namin, malalaman mo rin. Then plus, kung ano yung kinikita namin, malamang yun din yung kikitain mo.